Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano mag-synchronize ng CB400. Ngayon po, maglilinis tayo ng karbador. Ang unahin natin tanggalin upuan at saka tanke. Ngayon, ito, tatanggalin natin. CDI, tapos ito. Para i-atras natin yung air cleaner para ma-pull out natin ang karbador. Itong super core na to, 5 years na, mahigit yung sinincro ko last. So, ngayon ulit. Ngayon po, ina-atras natin yung air cleaner. I-atras mo lang ng ganun. Tapos saka mo na ito. Tatanggalin. Ito mo na siya. Ngayon po, lilinisin po natin ngayon. Ang tatanggalin natin dito po, diaphragm. Ayan. Kaya po lang po, huwag nyo na pong hugasan to kasi guma, may posibilidad siyang naroon ng problema. Kaya ito mo na lang, punasan mo na lang dito para malinis. Punasan mo lang ng pag-unas. Sayin mo lang ng gasolina, tapos punas. Ngayon po, pagkatapos natin dito, dito naman, itong apat na to. Ngayon po, ang tornilyo nito, kakaiba. Medyo maiksi yun dito, mahaba yun dito. Itong mahaba, galing to sa cover ng diaphragm. Itong maiksi, galing sa cover ng intake. Ngayon po, ganito. Tanggalin mo yan. Yan, sumama na. Tanggalin mo to, tapos to. Ganyan ang forma. Pag magbalik kayo, uring, patong, to, tapat mo dito. Tapos, ayan, yan ang forma niya. Natanggal na natin tong air and gas mixture. Pagkatapos tanggalin, pupukutin niyo po yung spring. Tapos washer, tapos uring. Washer, tapos po uring. Sunod, tatanggalin ito. Cover. Medyo marumi na. Tapos yan, tignan natin yung pin. Ngayon, nabaklas natin ngayon, baklas na lahat, lilinisin natin siya ng kerosene kasi sobrang dumi. Pagkatapos ng linis ng kerosene, tubig naman. Tapos, lilinisin na natin ng kerosene. Alam mo bakit kerosene ang ililinis ko? Kasi pag isprayan ko ng tubig, mabilis mawala yung mga langis-langis, mga dumi. Kaya kerosene ang gamit ko. Tapos po, itong mga butas, kailangan malagyan mo ng kerosene, buhusan mo ng kerosene para pag-spray ng tubig mamaya, mas out talaga ang dumi. I-sprayan natin siya ng tubig. Binibilad muna natin siya sa araw para matuyo. Tapos isprayan na ng hangin. Pagtapos natin linisin yung carburetor, ito namang mga G-tings lilinisin natin. So, ito na po yung finished product kung paglilinis. Diba ang linis, diba? Kaysa ikumpara mo dito. Ang gagawin ko, dito lang, brush. Ngayon po, pagkatapos nating linisin, lintab na, di ba? Para na siyang bago ko. Ang gagawin natin ngayon, susundutin natin, kumuha ko ng wire. Yan yung pangsundot ko para malinis din yung loob, hindi lang labas. Sampulan po kita. Ayan. Okay. Ganun lang gagawin ko. Lahat. Lahat po yan. Hanginan na natin sa isa. Ngayon po, hahanginan na po natin. Bawat isang butas, at ang butas po, bawat isang carb. Ngayon po, tapos siya nalinis, na-sprayan na po lahat-lahat ng hangin. Ngayon, bubuin na po natin siya. Una natin ikabit, main jet. Tapos, yan. Ngayon po, pagkatapos natin ikabit ito yung dalawang main jet at saka slow jet, ito naman, float valve at saka float. Susuksok mo yan siya dyan, ganyan. Tapos, ayan. Tapos, susukan mo ng pin. Okay. Pagkatapos po, lagyan po natin ang pandikit. Ang ginagamit ko po dito ang pandikit is silicone 1101. Ayan, po-cover na natin. Pagkatapos po coveran, ito na, air and gas mixture. Ayan, spring, washer, o-ring. Ang adjustment nito is 2.5 turn.
Iipitan natin muna, hindi naman sobrang higpit. Tapos turn ka ng 2 and a half turn. Ito tayo mag-umpisa. 1, 2 and a half. Lahat po yung 2 and a half. Itong diaphragm, kahit saan po ito ilagay, wala siyang latandaan na kung dito lang. Kahit saan po ito. Ayan. At pagkatapos ilagay ang diaphragm, lalagyan na po natin ng spray. Lahat po ng motor na may carburetor, bago mo talaga isinkro, kailangan linisin mo talaga maigi para ma-perfect mo yung synchronize. Ngayon po, ikakabit na natin. Ipaliwanag ko sa iyo kung paano siya isinkro. Ito yung pinipihit ng mga synchronizer. Ito po yung mga adjustment pag isinkro mo. Para yung butterfly, magpantay sila ang vacuum. Isa, dalawa, tatlo. Alam mo bakit tatlo lang? Kasi pang-apat ang minor. Ngayon, pag mag-synchro ka, kung ano yung binibigay ng tapat na carburetor sa minor, yun po ang susundan ng tatlo. Ito. Diba? Ito. Minor. Ito ang dinadala na minor. Ito lahat po ang susundan ng tatlo. Kasi minor ito. Ngayon po, yung suksukan po ng synchro, ito po yun. Ayan. Pati din dito, meron yan tornilyo. Tapos, suksukan na natin siya ng paghigop. Ayan. Ito po, ang 1. Tapos 2, yung pangalawang carburetor. Ganun din dito. E, tapos 4. Ganun din dito. 1, 2, 3, 4. Yung minor is number 2. So, ito ang susundin mo. Adjust mo dito sa bababa. Ayan. Ayan, dinudukot ko na yung tinuro ko sa'yo kanina. So, ngayon po, pantay na siya. Ayan, pantay na po siya. Okay. Ngayon po, pantay na po siya. So, ganun lang kasimple ang mag-synchronize. Okay mga boss, air test natin. DJ.